alas 12 na. ATM na. Mga good news at bad news. Good news at bad news. Lilinawin. Lilinawin. Si simplihan. Magagaangin. Magagaangin. Masasayahin natin. ATM. Anong take mo? Masayang tanghalian araw-araw kasama si Terry Ridon at Alex Baltazar. ATM. Anong take mo? Dito lamang sa Solid Radio 630 at Tele Radio Servicio. Magandang araw. Welcome po sa ATM. Anong take mo? Ito po si Terry don. At ito po si Alex Baltazar. Kumusta po kayo, Maka Serbisyo Terry? Kumusta today? Well, syempre, ngayon po ay iniisip pa rin po natin yung mga kababayan po natin uh, na nasalanta at uh, na biktima po nitong uh, bagyong Christine at tuloy-tuloy uh, po ho, ang pagragasa. Uh, ng bagyong Christine sa kabuan po ng Luzon Island kaya ang ho. Walang pasok yung pong gobyerno at uh, yung pong mapaaralan no sa kabuan po ng Luzon. I think at this point eh Nandito siya, bandang Cordillera mm -hmm. area. So, ibig sabihin, papaakyat ito ng Cagayan Valley, no? At dito po sa Metro Manila, mga kaibigan, ay uh, malakas yung ulan, no? Pa tumitigil, pero bumabalik at malakas. Yun, kaya naman nananawagan tayo sa ating mga kaservisyo, no? Bukod doon sa ating uh, relief efforts na pwedeng maibigay sa ating mga kababayan, eh talagang isama ho natin sa ating mga dasal, yung ating mga kababayan na talagang direktang uh, naapektuhan ho at nasalantan itong uh, Typhoon Christine, So okay, bagong lahat 'no, ipasok ko natin ang atin pong pag-asa weather forecaster online once si Jeremy Aguilar. Hi Jeremy, magandang tanghali sa si Tarlito at saka si Alex. Uh, magandang tanghali po sa mga taga sa Bay, naihanda po ang latest update sa bagyong Fifteen. Si bagyong Fifteen po patuloy kumikilos sa Cordillera region. Ang sentro po niya nang alas 10 ay namataan sa vicinity ng Bauko Mountain Province. May taglay po itong hangin na umaabot sa 95 km per hour malapit sa gitna at pagbugso umaabot sa 160 km per hour. Ito po ay kumikilos sa Kaloran, Timog Caloran sa bilis na 20 km per hour. Nakataas naman po ang Tropical Cyclone Wind Signal number no. 3 sa Mountain Province, Ifugao, Benguet, Northern Portion of Nueva Vizcaya, the Southern Portion of Iloquo Sur, La Union at Pangasinan. Signal number 2 naman po sa Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, Quirino, the rest of Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Ilocos Norte, the rest of Ilocos Sur, Nueva Ecija, Aurora, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Sambales, Bataan, Metro Manila, Isal, Cavite, at Western Portion of Batangas. Signal number 1 naman po sa Batanes, the rest of Batangas, the rest of Laguna, the rest of Quezon, the rest of Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, The northern portion of mainland Palawan, including Calamian Islands, Cuyo, and Calayaan Islands. Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, including Tikau and Burias Islands. Nakatas din po sa Visayas ang signal number one sa Aklan, Kapis, Antique, including Kaluya Islands, Iloilo, Bantayan Islands, Northern Samar, Northern portion of Samar, Biliran, Northern portion of Eastern Samar, and Northwestern portion of Leyte. Dahil din po sa bagyong Pistin, mga kayanas po ng mga malaki sa pabugso ng hangin ngayong araw ang Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga del Norte, Lanao del Sur, Northern Mindanao, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Dabao del Sur at Dabao Oriental. Mayroon po tayo nakataas na gale warning sa seaboard po ng Luzon at Western and Central Seaboards of Visayas. Para po sa heavy rainfall outlook do tungkol kay bagyong Kispin, makalanas po ng mga matitinding pag-ulan ngayon sa Pangasinan, Zambales, La Union at Occidental Mindoro. Malalakas naman po ang pag-ulan sa Cagayan Valley, sa Cordillera Region, the rest of Ilocos Region, Tarlac, Pampanga, Bataan, Cavite, Batangas at Calamian Islands. Katamtama naman po hanggang malalakas sa pag-ulan ang maranasan sa Metro Manila, Bulacan, Nueva Aurora, Laguna, Rizal, Quezon, Oriental Mindoro, Mayinduque, Romblon, Antique, Aklan, Negros Occidental at Palawan. Hindi po magbabago ang forecast shock ni Bagyong Christine. Ito po ay lalabas sa west ng Ilocos region mamayang hapon o mamayang gabi po at lalabas sa Philippine of Area Responsibility bukas ng Biernes ha ng hap. Yun lang po nag-uulat mula sa pag-asa weather forecasting center, Jeremy Aguilar. Ah, Jeremy, question lang po, no. Ah, yung po bang uh, reported na LPA, low pressure area, eh ano bang balita dito? May update pa tayo dito? Ah, uh, yung low pressure area po, uh, inaasahan po natin papasok yung low pressure area sa bandang late weekend po or early next week po. So ibig sabihin ina inaasahan po natin na uh, papatuloy po ang ulan, no, over the weekend hanggang next week. Uh, sa ano po bukas inasahan po natin improving weather conditions po sa bansa natin. Okay, maraming salamat uh, Jeremy Aguilar, pag-asa weather forecaster. Maraming salamat din po. Well, very important to make po yung point na kahapon special coverage po tayo at uh, ngayon ay bumabalik on uh, regular programming po yung uh, ATM, anong take mo at iba pang mga programa ng Teleradio Servicio. Pero very important ho, natuloy-tuloy po yung uh, pagkalap ng uh, tulong. No, kahapon eh, yung pong Philippine Red Cross no led by a senator former senator Dick Gordon eh nagpalabas po ng mga uh, pagpapadala no ng mga donasyon po natin. So tumulong ho tayo ibig sabihin, very important na talaga ho nga na frustrate ho tayo dun sa government response mm -hmm. no. At uh, nakita ho natin pagbaha talaga dun sa marami areas. Pero ang question sa atin pong mga kababayan, ano ho yung pwede ho nating maiambag dito po sa relief efforts na ginagawa po sa Bicol region and other affected areas. Yun nga, hindi naman kailangan malaki. Let's say meron kang uh, bigas, 'di ba? Pwede ngang uh, isupot mo na rin at ipamahagi doon sa iba niyo mga kapitbahay na nakita mong nangangailangan din talaga ng uh, aid. Well, very important din po eh, sa mga politiko. Oo. Hindi ba eh syempre, well, at to be fair naman po to them, eh meron naman ho silang ginagawa rin uh, na relief efforts, no? Pero isa doon sa mga kadalasan ho na ginagawa nung panahon nung, nung panahon po ng malalaking mga sakuna mm. at uh, I guess nung panahon din ng pandemya eh, ay aambag sila ng mga sahod nila uh, dito po sa relief effort so syempre inaasahan natin na uh, talaga ho nga magpakitang gilas ho kayo ngayon kayo ngayon po kayo hinahanap ng atin pong mga kababayan no so hindi pwede pwedeng uh, patulog-tulog at uh, naiiwan po tayo sa pansitan. Oo, ngayon po kayo po mapel, no? Hindi yung e epal tayo sa mga tarpaulin nang wala namang uh, yung kumbaga out of nowhere, no? Pero yun din siguro uh, a reminder din sa mga politiko na wag tong uh, gamitin para mamuliti ka rin. Kung pagka kung tutulong ho tayo, dapat yung uh, taus pusong pagtulong ho talaga para sa ating mga kababayan. Okay, narinig niyo sa Alex ha, nagagalit <laughs> yan. <laughs> Hindi naman. <laughs> okay, marami po tayong pag-usapan. Magbabalik po ang anong take mo. Terry Ridon at Alex Baltazar sa ADM. Anong take mo sa Radyo 630? Okay, nagbabalik po ang ATM. Anong take mo? Ito po si Terry Don. At ito pa rin po si Alex baltazar Okay, mag-report po muna tayo. Young guns ng kamera, hinangaan ng pagiging kalma ni Congressman Sandro Marcos sa paglapastangan ni Vice President Sara Duterte kay dating Pangulong Marcos Sr. at uh, kasalukuyang Pangulong Bongbong Marcos. Nagbabalita at nagsiservisyo Willie Delgado Jr., hindi na itago ni La Congressman Paulo Ortega ang paghanga sa kapwa at nakababatang kongresista na si Locos Norte First District Representative Sandro Marcos nang magkomento ang batang kongresista sa pagbabanta ni Vice President Sara Duterte labas sa dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na kanyang lolo. Sabi ni Congressman Ortega, saludo siya sa Batang Marcos sa pagiging kalma nito sa pahayag na ni BP Sara sa isang presscon na ipapakukay nito ang labi ng dating Pangulo at ipapatapon sa West Philippine Sea. Bihiraan niya ang ganitong reaksyon ng isang Pilipino, lalo pang at makakarinig na mga salita na hindi lamang makasasakit sa personal na kalooban, kundi mga salitang hindi akma sa pandinig patungkol sa mga mahal sa buhay. Katunayan niya, sinabi ni Ortega na mas relax pang may tuturing ang naging sagot ni Congressman Sandro kumpara sa naging komento niya nang marinig ang paglapastangan ni VP Sara sa labi ng isang taong bukod sa matagal nang namayapa ay naglingkod at nakapagambag din na malaki sa ating bansa. Sa inilabas na statement ni uh, Congressman Marcos sa pamabastos ni VP Sara sa labi ng kanyang lolo na si dating Pangulong Marcos Sr., kalmante pa nitong sinabi na sana'y nasa maayos na kondisyon ng Vice Presidente. Nasabay nito kinaganti ni Congressman Ortega na member din ng Young Guns ng Kamara ang hamon ni BP Sara na sumailalas sa drug test at psychiatric evaluation sa kondisyong magpakatotoo din ang Vice Presidente sa hamon ng Kongreso na humarap sa ginagawang pagdinig ng House Committee on Good Government. Naniniwala si Ortega ng panibagong patutsadang ito ni Bibi Sara Kahaan nung nakaraan ay isa lamang sa maraming estilo nito ng pangliliis sa turay na isyo kung paano niya nilustay ang Confidential at Intelligence Fund ng DepEd at ng Office of the Vice President. Sa servisyo mo sa Kamara ko si Willie Delgado Jr. para sa radio Servisyo at Radio 630. Maraming salamat, Willie. sa istreta. E ngayon po ipasok ko natin uh, in studio. Wala pong iba kundi ang ating Kaibigan na ngayon po ay uh, dati po, dati pong senador at ngayon po ay tumatakbong senador muli. Wala pong iba kundi si former senator Bama Kinang. Hi Senator Bama, salamat. Magandang sa pag hapon. Pag pagbalik pero ngayon in studio. Yes dito mas... po sa ATM. Oh, mas masaya in studio. Hi Terry, hi Alex at sa lahat ng mga nanonood at nakikinig, magandang araw po. Well, very important 'to kasi siyempre bago ang lahat 'no. A uh, very important po, meron po kayong binabanggit na meron po kayong relief efforts 'no na ginagawa po doon po sa mga nasalanta ng bagyong Christine. Paki-highlight yes. po ito ma'am. Actually, nung nagsimula yung bagyo, no, nagsimula na rin kami mag-mobilize through Kaya Natin, yung Kaya Natin isang matagal na ring NGO yan na tumutulong kapag may dilubyo. So, ako po yung chairman ng Kaya Natin and we work directly with uh, uh, former Vice President Lenis Angat Buhay. No, so so far ang good news ay naka 7.3 million na na-raise na ang uh, kaya natin and Angat buhay. And uh, patuloy po ang uh, pag-raise ng tulong para sa Naga, no, at sa buong Kabikulan. So, ano po, nandyan po 'yan sa Kaya Natin Facebook page, Nandun yung mga detalye, Merong Union Bank uh, QR code, may BPI account number, and uh, nakakatuwa na nakikita natin na nagdo-donate at tumutulong yung mga kababayan natin, no. Yun, Senator Bam, no, sabi nga ng mga kababayan natin, parang mas malalakas na bagyo na ang nararanasan ng bansa natin ngayon. No? With that said, no, uh, what specific climate uh, resilience policies do you recommend to ensure no, na medyo ma-reduce natin yung impact, especially in vulnerable areas? Oo, unang-una siguro yung preparation, di ba? Uh, merong tulong na kailangan binibigay on the spot. So, kailangan naka-preposition yung mga goods natin. Mamaya, we'll talk about uh, isa sa mga bills na i file natin noon no, na makakatulong doon. Pero yung talagang mahalaga is bago pa nangyayari yung bagyo, kailangan mas handa talaga tayo. At alam natin na laging sinasabi may flood control, pero puro flood pa rin. Diba? Marami mga uh, ginagawang mga facilities para matulungan yung mga evacuees natin. Kailangan maaga pa lang Meron ng pondo 'yan at talagang nagagawa 'yung mga proyekto para protektado mga kababayan natin. Now, habang nangyayari 'yan, through the years nakita natin mas handa na 'yung mga Pilipino ngayon. Na, alam mo pa 'yung Ondoy, Terry, 'di ba? At 'yung uh, Yolanda, of course na maraming nasalanta. Parang after those two big uh, big events, parang naging mas maalam na 'yung mga Pilipino. So mas naghahanda na, mas hindi na ganun kapasaway kapag uh, pinapa-evacuate. At kahit yung mga LGUs natin, mas handa na rin. But uh, syempre, ngayong budget season na, syempre magandang tingnan ulit no? itong flood control, yung mga iba't ibang facilities. Siguraduhin natin nandyan yan para sa mga kababayan natin. Pagating naman sa tulong, yung isang bill na na-file ko noon, yung pag-commandeer ng mga malalaking grocery. No? Kapag may dilubyo, agad-agad pwedeng uh, mag-certify ang DSWD na kinokumandir nila ang isang malaking grocery, no? kunyari, pure gold, no? At sabihin oh, yung goods dyan, kukunin na muna namin para makapagbigay ka agad ng tulong sa mga kababayan natin. So, ginagawa yan sa ibang mga bansa, kung saan, kung meron dilubyo, part of the emergency powers, agad-agad uh, kukunin yung mga goods para hindi na tayo kailangan mag-ship na mga goods papunta doon sa lugar. Kung baka gagamitin na lang yung uh, nandun mismo, And uh, of course babayaran naman yung yung negosyo no yung business owner but you can imagine na di hamak magiging mas mabilis yung pagtulong sa mga tao kung napasa yung batas na yon so nakikita ko rin Alex mahalaga itong batas na to para on the day itself alam natin nakaredy na Nandun na yung mga goods na pangtulong sa mga kababayan natin well very important din po to make the point kasi binabanggit ito sa social media para pinagbabangay eh. yung flood control projects at yung mga tulong na dapat po binibigay during the relief. Ibig sabihin po ba, uh, dapat ba pinagbabangga ito o dapat naman talagang sabayan pong pinopondohan po ito significantly ng atin pong pambansang pamalaan? Sabayan pinopondohan pero kailangan siguradong yung flood control na pupunta talaga sa flood control. ba diba? I guess yun yung uh, ng marami sa mga kababayan natin na kung may proyektong nakalagay, ginagawa dapat talaga. Now, syempre, kung yung perang yan nawawala lang, eh, talagang makikita natin, baha at baha pa rin. But in the case kasi of Christine, Parang medyo ano talaga siya. Malakas talaga siya, 'di ba? At uh, kahit kami, nagulat kami na ganto kalakas yung uh, yung uh, damage siya yung destruction na nanadulot ng Christine. But that being said, itong paggawa ng mga proyekto para matulungan yung mga kababayan natin, mahalaga 'yan. Naka, nasa budget 'yan. Alam ni Terry to, no? Nasa Congress at Senate kami noon. Kailangan lang talaga siguraduhin yung perang 'yan na pupunta talaga sa tamang proyekto. Now, iba 'yan. That's the uh, preparation, yung disaster relief and meron pa yung uh, rehabilitation pagkatapos. You know, galing akong Siargao last week. Yung ibang mga facilities ng LGU doon, sira-sira pa rin. Galing pa yung Odette. Sipin mo yung Odette 2021, December 2021, yung mga bubong ng LGU ng Siargao, Siargao Island noon, tuklap. Natuklap lahat. Talagang devastated sila. And ngayon pa lang sila, nakakabalik. In fact, sabi nila, Sen, pasensya na, bubong pa lang yung nalagay namin dito, yung ibang mga, mga walls at mga dingding, hindi pa talaga ayos. Can you imagine, dalawang taon na yon. So, ang, ang hinahanap talaga natin, bago pa yung dilubyo, nandyan na yung mga ginagawa for preparation. Habang nagkakadilubyo, ready na yung mga tao tumulong at may mga ways na gawing mas efficient yan. At pagkatapos, agad-agad rin dapat yung tulong para mabalik ka agad. Build back better nga, ika nga nila, doon sa uh, kinalalagyan noon ng uh, LGU o nung lugar. So, all of this, mahalaga na binibigyan ng pansin at pinakamahalaga yung perang nilalaan dyan na pupunta talaga sa dapat puntahan. Yun. Uh, Senator, mahalaga talaga yung immediate response, kumbaga. Pero siguro mahalaga din, no, na sustained kumbaga yung relief efforts, especially during recovery phase, kagaya nga po nung nabanggit niyo So, paano ba dapat uh, ma-insure ng pamahalaan na hindi lang sa una yung bugso ng tulong, kundi talagang uh, sustained ito? Well, tuloy-tuloy dapat yan. In fairness naman, no, yung, yung tulong na diretso sa tao, medyo, ano yan ngayon, Mal malaganap yan ngayon, di ba? Uh, sabi nga nila, eh, Uh, lahat ng mga four piece, lahat ng mga nasa mga listahanan, ganyan, laging nabibigyan ng tulong. So kailangan tuloy-tuloy yan. Baka kailangan dagdagan para sa housing kasi marami sa mga nakikita kong photos ngayon, yung mga bahay talagang ano eh, binaha at talagang uh, dinala ng tubig. No? So baka kailangan dagdagan pa. Pero I guess, babalik pa rin tayo sa pinaka-basic ng governance which is yung perang nakalaan sa tao napupunta pa rin dapat sa tao. Wala dapat nabubulsa dyan, no? Marami tayong kwento, Alex, na nagdi-distribute ng ayuda. May pila. Pero may pangalawang pila, magbabalik ka ng 30% ng ayuda. ba diba? Alam mo yon So, pag naririnig mo yung ganyang mga kwento, nang, nalulungkot ka eh. Kasi, una, nalulungkot ka. Pagkatapos, nagagalit ka. Kasi yung perang yan, para yan sa mga nangangailangan. Eh, ito, kapag dumaan ang isang napakalaking bagyo to, mas nangangailangan talaga yung mga tao. We have to make sure yung perang nakalaan, mapupunta talaga sa kanila, hindi mapupunta kung saan-saan lang. No? Well, very important din po to make the point. Halimbawa, meron nga uh, nakita sa social media ngayon, the Filipino life cycle. Mm -hmm. Ibig sabihin daw, pagkaroon, nagkaroon ng bagyo, nagka, nagkaroon ng dilubyo, edi, siyempre, nasa lanta, nagkaroon ng sakuna. Ang susunod doon, recovery, bayanihan tulungan. Di ba? Makakaangat ang taong bayan. Pero ang susunod po ron, nakalimutan na nila. Di ba? Kasi pag nakalimutan nila, pagdating na election daw, boboto na naman daw po ng hindi tama. Tapos magkakabagyo na naman. Yung basically, uh. that is the life cycle of the Filipino voter. So, uh, can you make us uh, some comments on that, uh, Senator, ma'am? Well, alam <laughs> mo, hirap na mag challenge yan. Medyo nangyayari talaga yan. But siguro yung for the voters, sana, no, ang isipin rin nila, sino ba yung mga taong nakapagtrabaho na para sa kanila? Sino ba yung nakatulong na? Sino ba yung may magagandang at totoong plano at hindi magnanakaw sa kanila? Kasi sa panahon na kailangan na kailangan ng tulong, may pera ang gobyerno. At kailangan lang siguraduhin yung perang yan, umaabot talaga sa taong bayan. So, para sa akin, Terry, no, mas basic pa nga yun eh. Itong 6 trillion budget natin, dapat yung nakalaan dyan, especially sa mga nangangailangan kapag may dilubyo, umaabot dapat sa kanila. And uh, yun sana yung di makakalimutan ng tao, di ba? Yun, may pera ang gobyerno, sabi nyo nga. Pero mm -hmm. Senator, paano ba nating may ensure no, na yung budget is allocated fairly and effectively, especially doon sa mga disaster-prone areas? Well, may budget season talaga tayo. No? So, we're approaching the budget season now. At uh, i-deliberate na yan ng mga congressis at senador, yung kung saan nakalaan yung kaperahan. Uh, yung isang issue na malapit na malapit sa puso ko, yung free college, alam ko medyo binabaan yung pondo sa taong ito. We're hoping before matapos yung proseso sa Senado, may balik yung perang yan. But um, mahalagang maging part tayo ng, ano eh, ng budget process. Hindi lang natin iiwan sa mga senador at kongresista, Alex. Kailangan involve tayo, kailangan na... Uh, uh, nagmamasid tayo if it if not for your province at makikita mo magkano ba talaga yung naibigay para sa development ng ng lugar ko pero pati sa mga issue na mahalaga sa iyo no whether it's education health kami ang commitment namin sa mga kabataan binabantayan namin every year yung budget para sa edukasyon at para sa libreng kolehiyo and uh, so far ang alam ko this year bumaba siya so gusto namin malaman kung bakit and we're hoping bago matapos yung proseso, may balik sa dati o madagdagan pa yung budget para sa edukasyon. Well, very important po binabang yung binabangin yung Senator Bam doon po sa participation sa budget process kasi ultimately, una talaga, pillar na ekonomiya yung paggastos mm -hmm. ng gobyerno. Pero pangalawa, marami po talagang pwedeng mga buhay na magbago. Eh. More particularly dito sa Bicol, yung Bicol po kasi uh, kasama yan doon sa pinakamatitindi yung poverty, poverty incidence. Eh. Mm -hmm. Parang talaga mahihirap po yung mga kababayan po natin dito. Ano po yung mga aspeto po ng budget Mm -hmm. Bukod siyempre dito po sa disaster relief, rehabilitation, yung pwede po natin talagang dapat uh, tinututukan po ng atin pong gobyerno. Yeah, so every year dumadaan tayo sa prosesong yan, di ba? Makikita mo naman kung magkano yung nilalaan para sa iba't ibang mga proyekto. Meron dyan direktang tulong, no? Yung ayuda kasama dyan, malaking portion yan, DSWD. Yung edukasyon, napakalaki rin ang portion yan, pero... Siyempre, yung edukasyon, kailangan yung katambal niya mga reforma sinasagawa rin, di ba? Uh, health, of course, napakalaki rin. Itong mga basics na to, uh, ito yung talagang dapat bigyan ng pansin ng ating mga ng ating gobyerno pagdating sa tao. Kasi at the end of the day, ang isipin rin ng mga tao, nakatulong ba talaga sa akin yung gobyerno? ba diba, nung ako, may sakit yung anak ko, pumunta ako sa government hospital, nag, naglabas ba ako ng pera o talagang universal healthcare to? Yung anak ko, magka-college na, totoo ba na wala nang binabayaran sa mga state university o may pang-tuition ka pa rin? So, it boils down talaga to the basics eh. Kaya bang tustusan ng gobyerno yung mga pangunahing pangangailangan ng, ng taong bayan? And right now, masasabi natin, maraming kulang pa rin. Di ba? May mga effort pero may mga kulang pa rin. Uh, kaya yung pagiting sa budget, kailangan sinisigurado natin na mabawasan natin yung mga proyekto na baka wala namang saysay say or vanity project lang mabigayan sa social services tsaka sa mga proyekto na talagang makakatulong dun sa ekonomiya ng isang lugar. Mag, will create jobs, di ba? will create more opportunities, magbibigay ng tulong sa mga talagang nangangailangan, no? rather than napupunta lang sa mga proyekto na siguro baka pang limang beses na ginawa yung kalsadang yon o pang sampung beses na yan, di ba? Or siguro marami ng waiting shed, ba isa pa bang waiting shed, kailangan natin, di ba? So magandang makita rin talaga, ano ba yung mga may impact at may saysay -say sa buhay ng Pilipino, doon dapat nakafocus yon. Now, kung yung senador at congressman nag-concentrate, makikita nila yan sa kabuuan. di diba? ba yung nakalaan sa iba't ibang mga bagay? Kaya, kwento ko lang ha, nung pinasa namin yung libreng kolehiyo, may mga iba nagsabi walang pera. But, hindi dapat natin tinatanggap yun eh, no? Alex sa Kateri. Kasi pag sinabing walang pera, ibig sabihin yan, di ka priority. Eh, may pera ka para sa ibang bagay, pero dito sa bagay na to, wala kang pera. So, when you undergo the budget process, pag nagpapasa ka ng batas, parang sinasabi mo, ito dapat yung priority. So, naging national policy na libre na dapat ang kolehiyo sa Pilipinas when we pass that law. And sa tulong ng mga iba kong kapwa senador and congressman, nakahanap kami ng pera. Of course, may binawasan kami ng iba. Pero yung first year niyan, nakahanap kami ng pondo para makapag-pilot ng uh, libreng tuition sa mga SUC. And in the end, clearly, nakahanap kami ng pera and naging regular budget item na siya. So, hindi na siya every year na talagang uh, from zero ka pupondo. Pwede ka nang pumondo based on the previous year's allocation. When that happened at na-regularize na siya, naging national policy na natin na libre na dapat ang kolehiyo. So, kung may mga ibang kailangan pondohan, no, kunyari, more for health, uh, more for health services, it's a priority. Ibig sabihin, binibigyan to ng halaga ng kongresista at senador at ng DBM, kasi kasama rin naman sila sa proseso, na pondohan ito. So, Huwag nating tatanggapin na ah, wala walang pera dyan, walang pera dito. There's always money kung ipaprioritize 'yan. 'Di ba? Parang tayo lang yan sa bahay, 'di ba? Ano yung pinaprioritize natin na bayaran? Siguro, kunyari, oh no, hindi muna ako magsusubscribe sa mga Netflix o kung ano-ano man, 'di ba? Kasi ano naman eh, medyo hindi ko afford ngayon. Pero yung pagkain, bibigyan mo ng focus o yung para sa anak mo, bibigyan mo ng focus o hindi ka na muna magsashopping, shopping 'di ba? Same with the national budget. Kapag sinabi na ito ang pupondohan, ibig sabihin, importante yan. Kapag sinabing, hindi ko yan pupondohan, walang pera, ibig sabihin, hindi yan mahalaga. So, trabaho mo yan bilang Senador o Congressman para talagang i na, hindi, mahalaga to. Mahalaga to sa mga tao, mahalaga to sa lugar ko, kailangan mapondohan yan. No? Yun. Senator Bamnor, isa doon sa mga proyektong gustong-gusto talaga ng taong bayan na mapondohan at i ng pamahalaan is e siguro flood control. Dahil sabi nga nila marami daw mga lugar ngayon yung dati hindi naman binabaha pero ngayon lubog na. So kayo po ba, what do you recommend para kahit papaano maibsan itong pagbabaha sa ating bansa? Well, hindi naman ako engineer Alex. No? Makinig tayo sa mga mga expert no sa mga engineer, makinig tayo sa mga scientist. Alam natin na nagkakaroon tayo ng extreme weather condition. So talagang mas lumalala siya through the years. Pero alam rin natin na may mga ibang flood control eh quote unquote flood control lang 'yan, 'di ba? So mahalaga na alam talaga ng tao, alam nung local government kasi sa totoo lang Congressman at senador ang pumopondo niyan, pero yung local government naman yung frontliner eh, kapag may problema. So, alam rin nila kung ano talaga yung mga proyektong kailangang isagawa. Um, nung nakaraang administrasyon, yung dredging, naging, naging bad word yan eh. Kasi lumalabas na hindi naman talaga nagde-dredging, di ba? Nagbibigay lang ng accomplishment report. Wala naman talagang dredging na ginawa. Pero magbabayad yung gobyerno dun sa contractor ng pandredging. So for a while, natanggal yung dredging. Naging flood control. So kung flood control yan, totoong flood control dapat yan. 'Di ba? Hindi yung uh, flood control lang sa papel. 'Yun yung 'yun yung pinupunti rin ng mga netizen natin, no? And um, uh, si Senator Lacson na isang colleague natin, 'yan yung isa sa mga paborito niyang privilege speech no nung kinakwento niya yung iba't ibang mga proyekto na tingin niya hindi naman talaga nangyari, no? So tama na kailangan ng flood control, pero yung totoong flood control. At makinig tayo sa mga engineer at mga dalubhasa, 'wag tayong alang na kung ano-ano, di ba? Well, very important din po na pag-usapan si Etterbam kasi siyempre nabanggit ho niya yung free education. No? Ito po yung mga malalakit, malalapit po talaga sa puso ng atin pong mga kababayan. At uh, siyempre, today, based din on, on, the surveys, talaga nga yung usapin pa rin ho ng pagkain. Yung talaga pong malapit sa puso ng uh, pamilyang Pilipino. Eh, tayong dalawa, eh, may mga pamilya ho tayo na malalit pa yung mga anak natin. Ano ba yung dapat hong ginagawa? Dito pa sa usapin po ng pagkain. Oo, kailangan kasi Terry Alex no long term yung ating pananaw pagdating sa pagkain. Yung kawalan natin ng kakayanan, na pakainin ang sarili nating mga kababayan. Yan ang isang problema na matindi, di ba? Right now ang rice production natin nasa less than 60%. Two administrations ago until the first half of the Duterte administration nasa 95% yan. So can you imagine ah, first three years ng Duterte administration, 95% ang kakayanan natin for rice production. In the last three years, nung napasa yung Rice Tarification Act, unti-unting nawala yung ating kakayanan na mag-produce ng sarili nating bigas. No? Uh, we import a lot of our food. Hindi ba? Nakakapagtaka. Ang rami nating lupain, ang rami nating mga kababayan, but we cannot produce our own food. Delikado yan. So kailangan talaga nandyan yung suporta at umaabot yung suporta sa mga magsasaka natin, hindi lang nilang sa mga paboritong kooperatiba o paboritong asosasyon, pero yung umaabot talaga yung uh, tulong sa ating magsasaka para makapag-produce tayo. Habang nandyan yung tulong, nandyan yung suporta, in the long run bababarin yung presyo ng, ng pagkain natin. Of course, right now ang sagot kasi importation. And totoo naman, makakapag-import tayo ng murang pagkain, kailangan balansehin 'yan. Pero kung doon lang tayo nakakiling, doon lang tayo nakasandal, in the long run, kapag ang ibang mga bansa gusto tayong tirahin, they can play around with food price. Kasi ano tayo eh, wala tayong control sa market prices ng mundo. Ang kontrolado dapat natin, yung kakayanan natin na gumawa ng sarili natin pagkain. So, for me, uh, meron kang short-term na solusyon, which is yung lalaroin mo yung importation, pero kung gagawin mo yun, pero hindi mo naman gagawin yung talagang kailangan, which is to support our farmers, eh, magkakaproblema rin tayo dyan. In the next 5, 10, 15 years, yung mahalaga, nandun yung support sa farmers natin. Nung nasa uh, Legaspi kami, yung sa Sorsogon, di ba, nung palis kami sa airport, may, may magsasaka doon. Practically, umiiyak siya. Sabi niya, Sen, yung pataba ngayon, napakamahal na. Hindi na namin kaya. Di ba dapat kasama yan sa tulong ng gobyerno? Kasama naman yan, di ba? Isa yan sa mga programa. Pero siya, bilang isang magsasaka, na meet lang kami doon sa airport, sabi niya, masyado nang mataas yung presyo ng pataba, ng fertilizer. Hindi na nila kaya. Uh, so, if we really want to solve our food problem, kailangan talaga bigyan ng tamang pansin at suporta yung magsasaka natin. No? Iyon uh, Senator, maliban dito sa mga nabanggitin yung common problems na kinaharap po ng ating mga magsasaka, yung uh, pagtaas ng presyo ng pataba, syempre talagang uh, dumadanas din ho sila ng extra challenge sa tuwing may mga ganitong uh, bagyo eh. So ano po bang pwedeng gawin ng pamahalaan para makapag-extend tayo ng uh, extra tulong din para sa kanilang to make disaster-proof ba well, tawag doon? mahirap yung disaster proof kasi ano 'yan eh, wala mahirap 'yan eh kapag kalikasan na 'yung kaaway mo eh 'di ba pero siguro 'yung tulong sa kanila nandiyan dapat uh, to be fair alam ko mabilis naman 'yung tulong sa mga magsasaka no uh, right after the disaster 'yung immediate relief pero siguro 'yung longer term na programa para makabalik agad 'yung kanilang uh, uh, tinatanim or kung masyadong matagal yung kanilang for example yung Shargao de ba galing kami doon parang 70% ng mga puno nila nawala sa udet eh di ba at para itayo ulit yon taon yun eh hindi lang yan buwan so kung ini-expect natin na yung magsasaka talagang magfo-focus siya diyan itatayo niya ulit yung mga puno kailangan in the meantime may tulong sa kanya kasi ano anong anong kita niya in those months na tinata tinatayo niya ulit yung mga puno so the programs need to be there to support. At um, ang hirap kasi kapag nakikita yung mga magsasaka, parang negosyo. Alam mo yon yung parang, hindi, nagdinegosyo ka. Kung may problema, problema mo yan. Pero the bigger issue kasi with our agricultural sector at yung magsasaka, sila yung nagpapakain sa atin. ba diba? Kung mahina sila or delikado sila, delikado tayong lahat. Hindi yan pangkaraniwang negosyo na kung magsara, eh okay lang naman tayo. Ang laking epekto niyan sa kakayanan natin na maging isang bansa. So, when it comes to our farmers at our agricultural sector, kailangan talaga yung payanaw natin dyan, food security is national security. Para maging secure yung bansa natin, dapat secure din yung magsasaka natin. Siguro, last uh, topic na lang, ng uh, Senator Bam. Kasi, syempre, alam po nyo, mga kaibigan, Senator Bam. Balediktorian to. Nang uh, atin tama ba? Oh, di ba? Oh, tama naman. Management naman. engineering. <laughs> tama naman, tama naman. Hindi natin wow, magka one plus one dito. <laughs> Pero nag-aral din yan last year sa Yale. Mm. So, syempre, ang gusto namin yung tanong, meron ba kayong bit-bit na bago? International perspective, syempre, lalo. Ang question talaga, at magiging major, uh, I guess, uh, election debate uh, question ito, yung uh, paninindigan sa West sea Center, Bam. So, ito wa, anong mga natutunan mong bago ron? Marami akong natutunan doon. Uh, ang, ang field of study ko doon is Artificial Intelligence and uh, Government Transactions. Medyo ma mahaba-habang usapan yan, tsaka exciting, pero next time na, di ba? Pero yung isang nakita ko doon, ito nga, medyo nalungkot ako eh. Dumating ako doon August 2023, okay? August of 2023, kapag pinag-uusapan ang Asia, ang pinag-uusapan lang China hindi nakasama ang siguro Korea ko because of the K-pop, K-drama but you know, geopolitically nakafocus lang talaga sila sa China. And nagulat ako doon sa aming global cohort, 16 kami mula sa iba't ibang mga bansa. May isa akong kasama from China by the way. Pero kahit siya at yung 14 other na kasama namin, hindi sila familiar sa nangyayari sa West Philippine Sea. Bar parang bago sa... Sibin mo, ilang taon na tong conflict na to. 'di ba? Na kadalawang from Pinoy to President Duterte, ngayon President Marcos, parang tatlong administrasyon na 'yan. Pero para sa mga tao doon, ang alam lang nila China at Taiwan. Hindi nila alam na ang pinakamalapit na bansa sa Taiwan, Pilipinas. At uh, pag nasa pag nasa Batanes ka, ang naririnig mo sa radyo, Taiwanese radio, 'di ba? So hindi nila alam 'yon. So nung ini ko sa kanila, na-shock sila na nangyayari pala 'yan. And in fact, Itong ating pagkiling sa Amerika, ngayon lang lumalapit ang Western media. Kaya nakikita mo na yung mga uh, ABC, yung mga TV networks ng iba mga bansa, yung Al Jazeera, di ba? Suddenly, parang feeling ng mundo bago pat alam natin matagal na to. So ngayon na naka-spotlight na yan, ang worry talaga nila is, pwede ba itong maging source ng worldwide conflict? And I keep on telling them, look, ang mga Pilipino ayaw naman ng gera. Ayaw natin ng gera eh. In fact, I don't even think gusto rin ng China. Pero kailangan manindigan tayo kung ano yung atin. Kailangan malinaw tayo kung ano yung atin. Hindi tayo pwede naglalaro-laro pagdating sa soberanya at teritoryo. Kailangan malinaw tayo from the beginning. And uh, in fairness, yung posisyon naman ng gobyerno, pati ni Secretary Chudoro, sumasangayon naman tayo dyan. But doon sa worldwide stage, until maybe nung last part ng fellowship ko, hindi nila alam kung ano yung nangyayari dito. Uh, nung nakarang linggo, pumunta ako sa Pag-asa Island, no? kasama ko yung Air Force. Pag-asa Island, yan yung westernmost point of the Philippines. At binisita namin doon yung mga sundalo at yung mga sibilyan. So dito sa maliit na islang to, Pag-asa Island, may 400 na kapwa-Pilipino tayo doon. 200 doon sundalo. Yung 200 sibilyan, mga 100 doon sa 200 mga bata. So pagdating mo doon, may airstrip, may maliit na hangar. May DepEd school, uh, nag-meet kami doon. May internet naman daw sila, so nakakapanood pa rin sila ng batang kayapo kahit papaano. Uh, may Facebook, may ganyan. But uh, clearly, kailangan nila ng tulong, hindi lang ng gobyerno, pati, pati rin ng pribadong sektor. Kasi yan yung frontier natin eh. Wala tayong konsepto ng borders kasi island tayo. Yung iba mga bansa, no Alex, ang buhay nila tungkol sa border. Yung eleksyon ng Amerika will be because of immigration kasi may border sila with Mexico, di ba? Tayo, wala tayong konseptong ganyan. Pero yung pinakamalapit na siguro dyan, yung pag-asa island. Kasi pag nung dumating kami dyan, nakaaninag mo na yung barko ng China. This gray ship na napakalaki, kitang-kita mo siya from the airstrip ng Pag-asa Island. Maulan lang nung araw na yon. Pero kung hindi daw maulan, at least 20 ships makikita mo ng China nakapaligid dun sa island na yan. And that's an island na teritoryo ng Pilipinas. Yan ang pinakamalayong lugar sa atin. And every day gumigising yung mga kababayan natin dyan, yun yung kaharap nila. So they need our support. And I hope we can support them more. At sana, hindi lang yung mga nasa Yale, nasa Amerika, pero pati tayo alam natin yung nangyayari doon. Kasi sometimes feeling ko rin tayong nasa mainland. Hindi natin sometimes na alam eh kung ano yung pinagdadaanan nila. Yung mga manging isda sa Zambales, mint namin two weeks ago, sila yung mga binaban ng China na manging isda sa West Philippine Sea. Now, can you imagine, naghahanap buhay ka, hindi ka makapagpangis, hindi ka maka makafish o makamangisda doon sa lugar kung saan ka saan mo nakasanayan, kung saan yung tatay mo nangingisda din. Ang problema nila when we spoke to them, yung 80 nautical miles. So hanggang 200 dapat tayo, 'di ba? Yung exclusive economic zone natin. Pagdating sa 80, binablock na sila ng China. Hinaharas na sila. Eh doon sa 80 pataas, nandun yung mga isda na malalaki at mahal. Ang nangyayari ngayon, lahat sila nasa municipal waters, nagsisiksikan sila at paubos na yung isda. So can you imagine ha, yung kababayan natin, pinipigilan ng isang superpower na gawin yung hanap buhay niya. No? So kailangan nila ng tulong. At sabi nga nila, Sen, ang tulong na kailangan namin, sana yung isda namin dito ma-process, siguro mabote, babattle siya, at may benta namin na mas mataas yung halaga. O di kaya, makakuha kami ng barko, o bangka, na fiberglass o metal para para makaiwas kami doon sa blockade at makapag, uh, makapaghanap buhay kami doon sa mas malayong lugar. Yun lang, napakasimple ng hinahabol nila. Pero kulang pa rin ng tulong. No? Kaya sana matulungan na natin sila. Kaya Terry, no, itong West Philippine Sea, Uh, sometimes kasi nababasa mo parang konsepto ng teritoryo, konsepto ng soberanya. Pero marami tayong kababayan, araw-araw nila, apektado talaga sila. Sige, panguling lang, Senator Bam. No? Siyempre, kayo po, you've been with government for like the longest time, but you've also been without government. Yes, yes. No, but you have done your work for the nation despite being in or out of government. So siguro, restate nyo na lang na talagang yung Bamakino eh talaga naman po nga naglilingkod pa rin sa bayan. Well, alam, firstly, salamat sa opportunity to. Thank you, no, uh, Terry and Alex. Yung pagmamahal naman sa bayan, hindi naman nawawala yan. Hindi eh. naman yan na-activate lang kapag may posisyon ka. Ano? Whether nasa loob ka o nasa labas, hindi mo na mapipigilan yung sarili mo dito sa pagmamahal mo sa bayan. At yung pagtulong sa tao, ano na yan eh, uh, palagay ko, ako rin, masaya rin ako kapag ganito yung ginagawa ko. So, um, ito pong uh, susunod na eleksyon, no? nag-file uh, nag po tayo noong October 7, we hope, pagpala, pagpala rin tayo. Tayo naman po, gusto lang nating ituloy yung mga magandang nagawa na natin. At nakita ko rin, no, habang umiinit yung away sa politika, at ah, talagang mukhang ano na, intensity 10 na itong away nila, yung taong bayan, naghahanap ng kakampi nila. Hindi lang kakampi dito o kakampi doon, sino ba talaga yung kakampi ng taong bayan? At uh, kami naman po, ito yung nais nice lang namin na maging kakampi ninyo at makatulong muli. Thank you. Okay, maraming salamat, uh, ah, Senator Bam. Yan po mga kaibigan, si dating Senador Bam Aquino. Maraming salamat, Senator Bam. Thank you. Po kayo. Thank you po. Okay, maraming po tayo pag-uusapan. Nagbabalik po ang anong take mo. Tambalang T-Rex, Terry, Terry M, Alex, Alex sa ATM. Anong take mo sa Radio sa Is Trenta? Okay niko po ang ATM. Anong take mo? Ito po si Terry don. At ito pa rin po si Alex Baltazar. Okay nga naman po ay makibalita po tayo dens sa relief initiatives ng ibat ibang mga grupo. So ipasok natin ang Executive Vice President ng Kabataan Party List. Wala pong iba, kundi si Attorney Rene ko. Hi Rene, magandang tanghali. Si Terry to, tsaka si Alex. Good afternoon, Attorney. Hello po. Good, afternoon and maraming salamat po sa pag-imbita sa Kabataan, sa Kabataan Party List na pumunta po today. O okay, di syempre, very important po. Ano po ba yung mga uh, panawagan na po ng Kabataan para, para dito po sa pagtulong sa mga nasa nasalanta po sa Bicol Region at sa iba pa hong mga lugar? Ayan po. So, Um, uh, Siyempre, dito sa kabataan, may package tayo na para binibitbit paano pa mag-respond dito sa ongoing crisis. Uh, every time kapag nangyayari ito, uh, sawa na rin yung kabataan, sawa na rin yung mga Pilipino. No? But nonetheless, uh, patuloy yung mga donation efforts and immediate relief na gusto natin iabot sa uh, pinakamalawak na kaya. But most especially sa mga nasa ground zero. Currently, ang kabataan Partylist in coordination with Tulong Kabataan, and even with student councils, SKs, and youth formations, ay may donation drives na ginagawa. Uh, and nagka-capacitate ng volunteer force para sa repacking, sa bagsakan. And ang siguro pina mobilize ay um, um, yung alliance activation, paano ba yung mga SKs, paano po ba yung mga councils, um, ma mach ma-channel nila yung frustration na nararamdaman ng mga kabataan into um, Uh, organized channels kung saan pwede nating makatulong and makalapag directly sa schools na affected. But syempre, yung parang pinakapanawagan kung bakit frustrated yung kabataan sa handling nito ay bakit ba paulit-ulit na gantong pag pagkasalanta yung nararamdaman ng mga kabataan uh, across the Philippines and yung pagbasa na ito ay uh, ng climate crisis na at this point parang mukhang man-made na dahil napakaraming um, palpak na mga proyekto and even pagpapalala ng mga sitwasyon kung bakit ito nangyayari. So ako po siguro, uh, ako po ay biktima ng Ondoy and ng Milenyo and even ng 2012 na uh, habagat and this karina ay bin, uh, yung aming bahay sa Malabon. So may uh, malawak na experience ako and kasama yung mga kabataang mas affected kung paano ba um, na kaka-disrupt ito sa aming uh, pag-aaral and nakaka uh, pagwalang pag-asa doon sa paano ba mare yung crisis na ito. And ito yung frustration na bitbit -bit namin na bakit ganito yung nangyayari and bakit may mga quarrying na nangyayari, bakit patuloy yung mga iba't-ibang ways kung saan nadidestroy ang environment and nagpo-cause ng gantong mga um, uh, disasters. So, yun po yung aming panawagan. Dapat masolusyonan ito and dapat uh, may long term and also overhaul ng mangyayari kung paano ba mare ito. Don Attorney Rene, sa inyo pong uh, end, no? ano yung naging uh, agarang pagtugon nyo doon sa mga nangangailangan po ng tulong dala nga po nitong Typhoon Christine? On our part po, um, immediately, ramdam mo yung kabataan frustrated eh. Ramdam mo na urgently gusto nilang makatulong. So we set up our networks para on the ground uh, ay meron talagang mga kabataan um, kaya, capacitated na makapag-respond agad. So here in uh, Kabataan Party List with the help of Tulong Kabataan, we've set up no, donation channels uh, for cash and in-kind donations um, you can see this in our Facebook page po. Uh, kung saan nakapost po doon, saan po pwedeng uh, makorse to, and saan po pwede ibagsak. But also, uh, we coordinate with councils, um, with SKs, na sila mismo ay magtayo ng sarili nilang mga networks, connecting them with different um, uh, mga bagsakan and mga volunteer forces na paring makapag-repack and syempre Uh, maka tipo ng kabataan na gustong makatulong immediately and actually po ang isa pang ini-explore namin um paano ba best matatap yung NSTP di ba actually uh, sa bahagi ko po nung gumraduate po ako ng NSTP um yung COAT sinasacity po kaming makapag uh, disaster management so may graduates po pano paano kaya pwedeng mobilize sila para as uh, mandated since dapat ready sila no, for uh, civic literacy initiatives. Paano sila pwedeng tumulong sa repacking? Paano ba tumulong sila sa clean-up drive pagkatapos ng bagyo? Or even in literary training service, ang parang isang hindi natin masyadong napapansin is marami pong kabataan um, na affected and syempre na nararatal yung mundo nila pagka pupunta silang evacuation centers and basically mga uproot yung kind of, kanilang buhay nila. Paano ba sila mati-debrief? Paano ba makakatuwang? Paano yung um, mental health nila at least difficult time? And syempre, paano ba um, matutugan na pagpatuloy yung edukasyon habang ongoing yung gantong klaseng crisis? Mas ganun po yung atake namin and syempre continues yung um pagsisiyasat kung kamusta ang sitwasyon and syempre translating and gathering this data para um ma convert siya into a policy instrument. Bakit ba uh, saan ba napupunta yung pera for flood control projects? Paano ba ginagawa tong flood control projects? dapat investigahan natin. Uh, and we can do this maybe sa uh, Congress kapag ay nakakalap tayo ng maayos na data kung paano ba uh, mag-guard yung ganitong klaseng implementation and even paano ba ma-challenge, paano ba ginagamit yung budget natin uh, for um, calamity fund in the first place. Well, siguro, very important question po, uh, Rene, no? As, meron na ba kayo na-setup ng mga pwedeng pagbagsakan ng mga donasyon? Uh, dito sa Metro Manila para doon po magpunta ang ating uh, mga kababayan. Well, if you can state the address kasi syempre people are also listening on radio. Yes po. Thank you po sa pagbigay ng uh, ganitong question. Uh, yung sa amin po we've set up yung aming headquarters, bali parang naka-war room po ting po kaming lahat para po makapag-respond to the immediate needs po ng mga um, nasa lanta. So, yung address po, 31 Nara Street, Uh, Violago Homes, Phase 3, sa Pasong Tamo, Quezon City. So ulitin ko po, 31 Nara Street, Violago Homes, Phase 3, Pasong Tamo, Quezon City. And pwede niyo po i-contact yung uh, number na 0969-096-4538 para po uh, sa mga interested na makapagbagsak, ng monetary donations or in-kind donations. And tama po yung na-mention ni Ma'am Alex, no? kahit ano po yan, parang bigas, ah uh, kung ito ay mga canned goods, ito ay clothing, or ito po ay mga sanitary kits, ito po yung parang mas nakikita nating pangailangan. No? And especially po sa mga doctors, meron po kaming nakakonect ng na mga pasyente doon sa naga na hirap na ngayon makakuha ng medical resources. Kung kayo po yung mga doctors or may kakilala at alam, kaalaman na paano makapag-procure ng medical resources, pwede pong itap kami uh, para po makonect sa mga nangailangan po doon sa region. Okay, siguro very important. Yung po bang binabanggit niyo ng mga schools? May mga nakaset up na ba sa schools ngayon o wala pa kasi wala din sila mga pasok ngayon? Paano ba? Ah, pero buti meron actually pong mga naka up na. So in sa bahagi ng UP Diliman, no, yung UP Harong, uh, UP Harong is an organization ng mga taga-Bicol uh, na nag-aaral sa UP Diliman. Meron na po silang ah uh, bagsakan na naka up doon sa um, doon sa kanilang area. So, ah uh, uh, we are in direct con uh, connection po kami uh, na yung mabibigay po doon sa address na sinabi ko kanina ay uh, i po namin kasama ng UP Harong uh, and other diliman um, uh, mobilizations or efforts na pwedeng makapagbigay doon sa papuntang Naga at ipapadala po siya doon. We've actually also um, connected with uh, Ateneo de Naga and iba pang mga uh, schools and SKs in the area para po uh, makalapag uh, as soon as possible yung donations doon. Yon. Attorney Renee, kanina nabanggit nyo, no, uh, yung isa sa mga overlook na issue, lalo na kapag may mga ganitong disaster, is yung uh, pagtulong doon sa mga kabataan, kung paano sila makakakope doon sa kanilang mental health. Eh paano ito? May mga volunteers ba kayo na mental health professional, let's say sa mga evacuation center, nagbabahay-bahay? Paano po yun? Ayan. Uh, actually, uh, thank you po doon sa question. Sa so bahagi po namin, uh, ah uh, din tinatap din po namin yung iba't ibang mga students namin and mga graduates of different capacities kung paano makatulong. So meron po kaming mga in experience no, mga in social work, meron din pong uh, in psychology uh, na nakapagbigay ng capacity training sa amin. Paano ba pumausap ng mga kabataan in distress, mga families in distress, para ma-process with them kung ano yung nangyari uh in experience and sa paglapad din po sa mga iba't ibang mga uh, evacuation centers no um syempre mixed emotions yung ramdam ng kabataan mixed emotions yung ramdam ng mga pamilya sa mga naharap nila can you imagine na iiwan mo yung bahay may mga instances na naiiwan yung pets uh maraming mga gamit yung hindi makukuha, and parang we're forced to pick up all these pieces kapag babalik na tayo doon sa ah uh, bahay nating nasa Lanta. So on uh sa bahagi ng volunteers no, uh, paglumapag and siyempre tumutulong diyan sa pag-serve ng hot meals, uh tumutulong sa pag-repack, and siyempre pagbahagi ng mga resources, bahagi din doon, uh may mga booth. Um and champ umiikot yung volunteers namin, uh, chine-check up kung kamusta yung mga kabataan, kamusta yung mga kanilang nanay, tatay bahagi uh, dito, um, helping them process and helping them also understand what happened. Na itong bagyo, um, ito ay um, manifestation na climate crisis. Ano ito? Pero specifically, um, ano yung projects ng gobyerno that worsen this kind of scenario? And maybe tayo sama-sama, paano natin ah, uh, i-ensure na hindi na itong mangyayari ulit or il-lessen natin yung instances na mangyayari to ulit. So, syempre, nandiyan yung um, pag continuously sinasabi, no, medyo mahirap, pero paano pa tayo maging more uh, patuloy na capacitated na mag-handle na ganito scenario, but also, and more importantly, um, ano yung panawagan natin on policy, paano ba iibahin ito para mas mong-orient ma siya doon sa ano yung dapat na changes na mangyari uh, para um, hindi magpatuloy yung gantong palalang-palalang uh, pagtaas ng baha, hindi patuloy yung palalang-palalang um, na puputol yung mga puno natin, uh, yung topsoil ay uh, madaling ma-uproot and syempre pwedeng magkaroon ng landslide, pwedeng ang, ang yung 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 nangyayari nga po sa Bicol no yung lahar flow okay. ay lagi uh, mix doon sa flood and pinapalala yung paano mag sa settle and uh, ipipick back up ng mga families na layo kanilang sarili. Okay, yun po. Maraming salamat, attorney Reneco, Executive Vice President ng Kabataan Party List. Eh, salamat po dahil tumutulong po kayo sa atin po mga kababayan. Thank Mabuhay you. Hey, Maraming salamat po. Okay, yan po muna ang ATM. Anong take mo sa araw po na ito? Ito po si Terry Don. At ito po si Alex Baltazar. Susunod na po ang Hello Attorney kasama si Attorney Noel Del Prado at Liza Aquino. Bye! Ingat po mga, ka mga kaservisyon. Ingat! Yeah. Kung ano yung sinasabi. Terry Ridon at Alex Baltazar sa ATM. Anong take mo? Sa Radyo 630. para sa marami pang talakayan at panayam. Subscribe na po sa Teleradio Servicio YouTube channel.